Ngayon, papaano natin malalaman na ito nga ba talaga ay kagustuhan ng Diyos? Maliwanag na ipinakikita rin sa akin sa 10 utos. Nandun ikabubuti ng kapwa mo, ikabubuti ng lahat. Yan ang kagustuhan ng Diyos. Kaya nga, inanin natin palagi, ito ba'y kagustuhan natin? Kagustuhan ng iba, kagustuhan ng Diyos. Yung po ay mahalaga. Kaya tanongin natin sa ating mga sarili, dapat para matupad ang mga plano natin sa buhay, let us focus on the purpose, not on impacts. Madalas, piling kasi nasa damdamin na. Kaya nga, nangihina tayo. Mahalaga po na sa ating mga gawain, isipin palagi natin, huwag tayong mawala sa layunin, sa kahulugan ng ating ginagawa. Sapagkat alam natin ang ating ginagawa, magagawa po natin yan. Marami sa atin gumagawa, pero walang halaman. Marami sa atin gumagawa, nawawala sa purpose, nawawala sa layunin. Kaya nga, nawawala ng inspirasyon. Sa buhay, mahalaga po, isipin pa natin ano ba talaga ang purpose na yan? Ano yung purpose? Sa buhay natin, ano yung purpose? Ito po ay sinagot ni Jesus. Nag-share namin ng kanyang mga magulang. Nang nawala siya. Ang sagot ni Jesus doon sa pera. Unang salita ni Jesus doon sa pera ay ito. Hindi ba mo wala? Don't you know that I must be in my Father's house? Ito po ay hinayin ni Jesus. Sana ganun din tayo. Alamin natin ang ating mga layunin. Kasi kung hindi, ang mangyayari ay ito. Simula tayo, hanggang simula. Pero hindi tayo nakatapos. Marami